Hi mga Pangga! So welcome again to my YouTube channel, and ngayong araw na to magkakaroon naman tayo ng bagong content, and excited na po akong gawin to dahil matagal ko po siyang inantay na dumating. So hindi po siya tao, bagay po siya bagay. Okay, so mag-aayos po muna ako bago po ako mag-setup dito. So antayin niyo lang po ako in 3, 2, 1. Bagong viewers ko dyan, please stay tuned for this content, and sa mga hindi pa po nakapanood dyan ng iba kong videos, may ibang Korean lessons po ako, may mga ibang vlogs, and may mga covers din po ako, so baka gusto nyo po mag-subscribe, so hindi ko na po kayo binabawalan, so subscribe and like and like, and comment down below for more suggestions for my videos soon. So for this video, I'm gonna unbox isang item lang naman, pero gustong-gusto ko kasi siya at hinintay ko po siyang dumating for 2 weeks since I ordered it in Shopee noong May. And ngayon i-unbox natin siya at kakarating niya lang po. Pagdating ng order ko, i-makeup ko agad for my setup and for this content. So, bago po ang lahat, may isa po akong kaibigan na papa-shoutout. So, supporter ko talaga siya since my first vlog this year to 2020. So, hi Camille Labrador, and you know, pumunta ka na kasi dito ng Davao para masahin na kita sa mga vlog ko. And kung napapanood mo na ito ngayon, please comment down below ha, na heart ha. So, di ko na po to patatagalin. Let's start with our main content. So, i-unbox ko na siya, at dahil hinintay ko po siya for 2 weeks since in-order ko siya nung nung May, and dumating na po siya kasi kailangan ko po siya pag nagko-cover ako para naman sarap mag-cover na. So, ito na po siya, and through JNT Express po siya, and it is from China, Guangdong, Shenzhen, first floor building 8, Hangpu Industrial District, Xi'an Street, Hawan District. So, ayun nga po siya, one item lang po siya, pero excited po ako, kaya gusto ko siyang i-share sa inyong lahat. And here we go. Buksan. Ito na lang po. Napapansin ko sa Shopee na kapag nagpapadala sila, maganda po talaga mga Shopee seller dyan, maganda po yung pagka-package. So, ayan nga. At naputol yung sinasabi ko dahil may tumawag sa akin. And nag-airplane mode muna ako. Sandali. So, andito na po siya. Bala po talaga siya na ganito. Enough lang na para safe talaga yung in-order natin. So, ito na po siya. Professional microphone ang nakalagay. So, open from here. Ano bang pwedeng basahin dyan? So, i-open na po natin siya. So, ayan po siya. So, may microphone user guide po. And, wait. So, andito yung mga guide niya. Andito yung nakalagay yung may audio plug siya. Audio plug microphone. Para siyang audio splitter. Para siyang ganito. So, nabili ko rin siya sa Shopee last year nung bumili ako ng lapel. So, bago kasi nasaksak yung lapel. So, need ng audio splitter para yung isa para sa lapel tsaka yung isa para sa earphones. So, going back to our main topic, kailangan siyang installation in Windows 7, 8, Vista 10. Tapos, meron din siya sa installation sa MacBook and installation sa phone. So, itong item na to, binili ko lang talaga to siya na pinili ko yung pwede sa cellphone. Kasi, as of now,
matagal na sira yung laptop ko, hindi pa ako nakabili ng bago. So, ngayon, sa lahat ng editing ko sa vlog, cellphone lang po talaga yung gamit ko, no? And, hindi mo siya hindrance sa akin kasi naka-enjoy naman ako sa mga vlogs ko, tapos kapag-edit mo na ako ng maayos. So, product description niya could be used for karaoke, voice recording, language and other training, internet gaming, internet video chatting, and video conferencing, etc. So, pwede siya pang karaoke, sa pag-vlog, ganun, and internet gaming, lalo sa mga ibang nagla-livestream dyan. So, ito na, open natin siya. So, ito na. Nandito na yung filter niya. Teka, naka-staple pa siya. So, nandito yung filter. So, next item is para sa stand siguro to. Wait. This. I don't know what you call this. So, ito, may mga band. Dalawang band. Tapos, dito na nga yung mic. Cute. Ang cute ng mic. So, dito na yung may ano siya. What you call this? May wire. Tapos, ito na yung ilalagay mo sa ganito, sa mic. Para hindi, para ma-cancel yung noise. Tapos, ma-filter, diba? Tapos, para maganda. Tapos, ito, yung splitter niya. Ito yung para sa earphones, ito yung para dito sa mic. So, sasaksak mo to sa cellphone bago masaksak yung microphone. So, next, so the last but not the least is our mini tripod para sa microphone. So, kung siyang i-set up mo yun. Try natin. So, ito na siya guys, empty na siya, and maganda din yung lalagyanan niya. Safe na safe. So, set up na natin siya. Ano ba to? Complete installation with spiral tube and pop. Pop? Teka lang, parang nahihirapan ako. Wait. Saan ba itong ginagawa ko? Ayan. Hindi ko ano. Parang tanga. Ano to? So, ano to? Ito ba? Walang. Ano ba? So, ito na nga. At magulo na yung buhok ko, na stress ako. So, ayan. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko. So, nalagay na natin yung cover ng mic. Saan na yun? Sorry, at pangit yung setup ko, no? Puro mukha ko yung nakikita nyo, no? Ayun. Tama na ba? So, lalagay natin ulit yung filter natin. Ayan. So, tapos na po. So, sana, teka, try ko sa inyo para malaman natin kung hindi ba tayo na-scam. Kabit natin yung splitter. Teka, di ba may install na sa iPhone? So, no need. So, earphones ako. Hindi natin. So,
Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Batuke. Hello, hello, hello. So, ayan, at bago ko pinlay itong video, pinakinggan ko yung sarili ko. So, gumagana nga po talaga siya and hindi po tayo na-scam ni Shopee. So, I'm so excited to record a song. So, guys, eto na po yun. And thank you for watching. And sana po, hindi po kayo matakot mag-order sa Shopee. And before ka po kasi kayo mag-order, tignan nyo po muna yung reviews kung madami po bang positive na review, kung gumagana po ba yung mga item na binili nila. So, kapag naka-order na po kayo, huwag nyo pong kakalimutan na maglagay ng review para po mas ganahan pong bilhan yung seller ng mga items niya. And review na rin po konti, ganun. Katulad dito sa YouTube, kung nagustuhan niyo yung video ko, please comment down below. And kung sa mga gusto niyo pa pong mapanood na videos na gusto nyong gawin ko, so naiintindihan niyo po ba ako? So I think hindi niyo po kaintindihan dahil excited na po ako gamitin tong recorder ko. So guys, ang price po pala nito is 534 pesos lang po. Parang nag-discount siya kasi ang original price ito is 800 plus. So, di ba, worth it na siya. Hindi mo na kailangang bumili ng mga libo-libo. Okay na yun. Para pang record, pang live stream, ganun. So guys, thank you for watching again and don't forget to hit the thumbs up and subscribe to my YouTube channel and comment down below. So, palit-ulit na lang po tayo. So, guys, thank you again and see you soon! I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy.